Kamparya tayo. Kamparya ang favorito na eh. Sabsabo nga na. Kamparya na gede. Ata bubigsa. Kapag sige man. Nya! Kain tayo! Sabsaban tayo, umingan na. Sabsaban tayo. Nagkaboy ka. Sabsabin is life. Sige, akit de, hanga bang parata. Pamigsa ka. Sabsabam is life. Ano nga dyan? Parya, tanpa pamigsa ka mat ah. Nya bang? Ako ni Mama Jen, nag-ikop sa Bauti pa. Si Parya. Ayos, kain tayo. Dimar, sige na. Sarap. Talbos ka mote. Galing backyard. Kain tayo. Sabsabam. Ito ang buhay namin sa probinsya. Kamad. Ngayon din ah. Masid ka. Mayat? Bakit ka nagkakarne, Mama Jen? Bawal ang karne. Ito. Sabsabam. Bawal sa yung chicken at na anti-rabies ka. Pareha lang na. Dapat dibagi na di baboy, bagi mo ko ah. Ito dibag ditoy. Sabsab. Ang buhay ng probinsya. Yan. Baggera. Mabubuhay si Mama Jen. Pag ikaw hindi ka kumakain ng gulay. Wala na. Patay ka na. 5 years old. 85. Nalaling mo sumabsab, di ba? See? Ayan nga, video ko naman. Hay kumata. Sabsab tayo, kunam. Sabsab, makulit. 85. 85 old. Mas makulit niya, na. Okay na naman, yun na pa. Tukulong mo ta. Malok mo, chicken. Basta. Yan. Ama ni Mama Gina, kasama lang prinsesan. May prinsesa ka. Prinsesa daw si Mama Jen. Akin na yung tulang. Ito, yung sobra niyang tulang sa akin, ganyan. Mama Jen, sab-sab. Sab-sab, Mama Jen. Malakas yan. 85 years old niya. 85 years old. Mama Jen. Sab-sabam. Yan. Punta kayo dito sa LU. Maraming tao. Yan, patigil ng krusada. Dahil baggong nga, basti-basti lang eh. Ha? Tubig ko, ganyan. Madi, diya. Tayo na lang ko, pamabunit ka na. Donyang-donya, ang tanyo ba? Tud mo. Donya-donya si Mama Jen, puro turo-turo. Itong kilawin yan. Yung sobra sa pulutan. Kaya bagoong. Basta. Ito ang buhay ng Ilocano. Saging. Gabi saging na eh, Mama Jen. Okay na, prinsesa ko naman, may pasaging-saging pa. At naman, iyo ni Nana ko naman, Mama Jen. Cellphone ko naman, pakita mo yung saging mo ah.
Pasikat mo yan ang kinakain ko. Alam mo ta? Ito ang kinakain ko. Yeah, para malakas. Malakas. 85 years old. 5 years old. Yan. Yeah. Buya na. Dami mo yan. Sabi ko yan magkano. Gama. Pabango na. 80 years old. Sabsaban mo na. Sabsaban. Okay na na. Ex-police data. Paltukin na. Umuli. Hindi, giduling ka kaltong na. Ha? Giduling ka kaltong may taway mo ito. Wala tayo ikamat ko. At ito na. Abay, sige paltug mo nga. Wane? Sige ko. Surrender na. Kita. Sabsaba. Mata kama mo dyan. Ata ni. Nga mo dyan. Kamuti. Pag nagkagera, kaya mong kumain ng kamote. Paggera. Mga kata isutan na. Yan kay Kaya sanay kami sa hirap dito sa La Union. Resti Manila, Batangas, Malusin, Bagada, Resti, yan no. Yan, nakatuloy na po mo, namamad. Wala. At kakirna. Takot din na po eh. Ang ulam namin, sabsabon mata pa. No, gera mama din, kaya mo, ikaw. Tangtarayan takayakin niya. Sunod. Kupal na. Okay na, kanintay natin kita, kuan. Hindi kita kamuti niya. Kasi da ko, parya. No, parya. Palunggay. Favorite ni mama din. Nga ba? Parya. Mga mamang. Ano? Bakulit, mamalit. Ito malunggay. Nasa bautil. Pampalakas niya. Mga dyan. Nasa ate ko. Nanay ko yan. 85 years old na yan. Tatanggap na ng ano yan, ayuda. 80, wala. Nga ba? Yung ayuda mo, wala pa? Wala pa. Antayin natin. Aba, Nag-aapal naman. Basta. shout out, kapitan. Sige, kanino ba yan? Kanino ba natin nahingin yung ayuda? Kapitan. Kung nabang charge. Ha? Saan magagaling? PSWD ah. Ha? PSWD. Kamote. Kamote is life. Dito sa La Union. Anong oras na dito? Alas 10 na. Kilawan, bulilit. Kilawing galunggong. Yan. Tapos kamote, parya. Magal. Yung sobra niyang chicken, ako bibihira ako nagkakarne dito sa La Union. Isda. Inakdakan yun. Okay yung inakdakan. Tutulog. Galing jogging kanina. Eto, yung kamote. May konting bagoong. Konti lang ang bagoong kasi para hindi ka may stroke. Quality. Bukas nasa baryo kami. Aga kami sa baryo. Punta kami sa Ilog. Sa baryo. Abangan nyo sa channel. Sa channel ni Loco Pinoy. Naman naman dyan. Ano yung sticker mo nga eh? Tayo nakapag-selfie. Naman ni mama din, mahina. Yun ang sticker. Wala kang sweldo. Yun, akin. Ito. Oh, scan mo. Scan. YouTube ni Mama Jen. Makulit. Mama Jen kung ano. Yan. Scan mo yan. Para makita mo si Papa Popong na kumakain ng ng ata-ata niya. Mama Jen. Word, makulit. Yung sweldo niya sa YouTube ko, bagi ni Mama Jen. Kaya huwag kayong mag-skip ng ads. Mama Jen. Ito, mainit dito. Sa La Union. Sabab. Sabag Kamote is right. Sabsab. Kaya kita ni Papa ba niya? Mansunat ako. Ganda.
Tata ti pulis. Ah, Wala. ganyan, yung kamote. Tiramat ako mga parya. Sabsabaw mo lang. Ay, sili. Dapat sili na, ano eh. Okay na, 80 years old. At si dami ni. Yan, kain tayo. Ito ang buhay namin sa La Union. Mahirap pero laban lang. Okay, laban naman. Laban. Laban. Mahirap ang buhay dito sa La Union. Pag kahirap. Kaya yung mga may kaya, swerte sila. Ano ba? Kaya pag ikaw, pinanganak kang mahirap, Masaya naman. pabutin mo pag-aaral mo para may laban ka sa buhay. Ano naman yun? Sabsaban! Hey! Sabsaban mo na! Nag-iihaw si Jemar. May order pa yata. Pwede pa yan si Jemar. Jemar! Additional order yan? Extra order. Yan ang mabait, masipag na bata. Ang pamangkin si Jemar, masipag. Dalawin niyo yung kanyang dito. Mamatir sa Lomi. Mamatir sa Lomi. Gawidak mayo ang awan ako nalakay. Mamatir sa Lomi dito sa San Juan. Dapat April kang nagawid, karoba. Sigamit. Nakayanak kami ang karoba, Ilocanos kami mo. Hindi Malayan. Ni. Natagtan. Nayad, hindi ka matake. Tipin na nga ni Nayad. Ang papurado. Sa bakas. Yan na, social, nalabay sa Sabana. Tibuon mi lakay, Ilocanos Cortesor. Hindi kami dating nga matadero. Into slaughterhouse. Jadi poon me, jadi San Fernando. Umalis kami sa San Juan, grade 2 ako, di ba? Umalis ako. Nagpulis mo ni Babang Day, San Fernando, pagbiit niya. Agoo. Di ba agoo? Nag-agoo ka di? Nagtrabaho ka? Kaya nadunya ka? Ha? Di agoo? Agoo. Yay. Balawang. Balayo sa akong kalisulaan. Mamamor ni Banong. Hindi kayo barkada. Mamamor ni Banong. Sa Puruganan. Ni Banong Castaneda. Classmate ko tikwa. Di high school. Ni Banong. Sino ba? Di Padua. Nanales Garcia, Kabagyamita, Nanales Garcia, Miranda Macabitas, Palma, side ni Mamang lola ko na dyan. Ni Gagayim ko Castaneda, ni Banong, Nanales Garcia, Padua, sinabi ka Kabagyantay dyan, Macabita, Mirandas. Tama. Ang David lang natin, nababate. Ilocanos. So, dyan, DMA, dumaklak dyan. Antimalayan, ti slaughterhouse. Ni, karo ba ni Puruganan? Sino ni Michael? Michael nga Puruganan. Ano ni Manok? Manok, chicken, manok nga dyan. Ni Michael, classmate ko sa high school. Michael Puruganan.
Oh. Mm. Ah. Limasan. Na, kalabas. May mete gawid di ko lakay di April. Yung mete ito. Di semana. At tao mas ma-enjoy mo. April nga semana ni Sabado Gloria kasi ay. Numayo ko awanin eh. So mayat ti agawid is bagog Sabado Gloria kendi kidi gastoy April. Mayog doon. Di ay ko. Kita ka daw. Ha? Nagawin. Oh. Di ay nagay kabugyan tayo ay buhang. Mm. Yan may pa. Uling. Oh, Mama Jen. Oh, yeah. Salamat sa wala bang paayuda diyan, Mama ta. Walang ayuda ba dyan? Oh, ka dito. Pwede pang budol, wala. Ah? Kaya. Pasa na ni. Anti-style lang daw siguro, di ba? Ikwata lang. Dapat yung ugin. Talong ang problema to Jayon. Ito, minto rabi. Isang akong tumaliti ko dyan, kasi lang naman lang. So, tanong din may sa ni Papang, dito rin na po itugo mi Jayon, ilutok to Jayon. Di ba, pang balon to lati, mga mo, di naman, sabado naman. Isigarap ng kapapadan. Nung si kami, siyempre, alas 7, di kami doon. Saba pa eh. Alita naman sapa kami gawin. Agawin di ba, panonodanan. Ikwata to pa yan. Ikwata to pa, rabi. Wala, rabi, makain na naka. Ay, baka SM? Oh. Napigis pa ako sa mga mali. Pang jogging. Kailangan di ko lang. No, damakita mo di ukay-ukay. Di din. Pang taray mumot lang. Kaya di ba yung susuot ko nga sa bagot di pang trabaho, Di ba nagpamimbar ta? Oo nga man di treadmill dito eh. Sa'yo lang. Mabaling ka magpakot eh. Maring basilat ka eh. Na isa lang ang dumbbell. Di dumbbell lang. Bakit kasi po na nailangkit mo? Naliga niya yung ito. Sabagay, di ka, may ilangkit tayo yung amin eh. Mga kasama. Sir, mga kasama. Eh, partak niya. Daman niya luto na yan. Kabuti siya. Sir, mga kasama. Sabi sa ba, eh. Makayat. Sige ka naman ah. Ano na eh. Ilala ko na kanya na eh. Ako dyan. Kasi ito narabi doon tayo. Puno rabi. Wala. Ay, ako na pa yun. Ganyan na. Napandadya ko ah. Dati question da yan ah. So, nag-skila. Nag-order. Isang araw dati pakabol tabi kini Jmar. Ihaw pa lang eh. Okay. Wala bang paano dyan? Pabudol. Tumawat ka. O, hingi ka. Pabudol dyan. Bubudolin daw kayo. Basta importante, subscribe ko naman. Yung sweldo ko sa YouTube ko, para kay nanay. Ayan, scan niya yan ha. Para kay Mama din yan. Sweldo, kanyang pang... Huwag natin sabihin baka sabihin na, ginagamit kita. Mahirap yun. Baka tayo. Ma-report tayo sa ginagamit mong nanay mo, pang budol, to kita. Nalpaskan. Babay ka na karon. Salamat kita. I am malakas ko matay. 85 years old. 85. Malakas pa to hanggang 99. 100. Baka ako pa mauna mamatay dito. Baka mauna pa ako dito. Itulok. 85 years old. Yan ang spirit ni Mama Jen. Babay ka na. Bye-bye. See you on my next vlog. Don't forget to subscribe. Ikaw ma? The channel Iloco Pinoy. Kasi sa akin yung sweldo. Sa akin yung sweldo. Ayan, okay. Babay na. Kung naman ta? Babay na gano'n. Eddie. Wow. Eddie, wow. Makulit. Bye-bye. Peace ka naman dyan. Peace. Galing. Ayos, galing-galing.